What you're hearing right now is Reggie and the Dub Wise Man. Once upon a time, alam mo, I wanted to be a DJ. Today we're talking about what else? Boxing. And I'll be answering some of your questions too. Good morning, everyone. Good morning, wherever you are. I see some familiar faces, some familiar names already. Sound check, sound check. Setting our mood right here. Magandang umaga po. Okay. We're about to start officially. Okay. Let's do the sound check once again. My name is Pow Salud, Powcast Sports, and welcome to another edition of the live Powcast Sports podcast. Today, we have a few updates, the important updates in boxing, in the world of boxing, not just in the Philippines, but all right. It looks like I can hear myself. Now it's time to mute because a lot of notification will come up here. But magandang umaga po sa inyo lahat. Kumusta po ba kayo dyan? Taga saan po ba ang mga nanonood? Kung mga bago po kayo dito, shoutout ko kayo. Kung mga luma naman, ganoon na rin. Ako po si Pow Salud. Ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito, ano bang araw ngayon? Para makalimutan ko hirap pag live at saka impromptu. Pero we have some bulleted news here today. Ang pag-uusapan po natin, Mike Tyson, will rank down ng WBC. Sabihin ko sa inyo kung gaano ka-importante yung ganyan. At bakit ba may mga ranking at kailangan i-rank. Ang Nevada po, mag-uusap-usap po ang mga official sa Nevada Boxing kung paano ba gagawin ang boxing sa mga susunod na araw o sa susunod na buwan. Kung kaya na. At alam nyo ba pare, Carlos Padilla, kilala nyo ba si Carlos Padilla? So kung fan ka ng boxing, kilala mo siya as a boxing referee. At kung nanonood ka ng TV, siya po yung hindi lang pang pamilya, pang esports pa. Parang ako yan, hindi lang pang sports, pang pamilya rin. And UFC Jon Jones, meron tayong maikling storya po dyan na parang maapektuhan talaga ang world of boxing at Pilipinas, hindi naman gaano maapektuhan. Pero ang pinaka-main topic po natin at gusto ko po sana makipag-usap kayo sa akin tungkol dito. Again, May 22 Friday, nasabi ko na ba? Thank God it's Friday. It's very cliche pero at least fairness at sa mga iba sa atin pahinga na. Doon naman sa mga pahinga buong linggo pahinga pa rin. Okay, ang topic, pinaka-main topic na gusto ko po sanang hingin ng inyong mga reaction is ano bang magiging epekto ngayon at ano bang mangyayari sa boxing community sa buong mundo at sa buong Pilipinas. Pasama na natin yung combat sports industry sa buong Pilipinas ng pandemic na ito at isa na pong effect na yan itong nangyari kay Jon Jones na dapat malaman mo. Okay? At good morning po sa inyo lahat. Yung mga pa-shoutout, magpapa-shoutout muna ako ng mabilis. At nakita ko na si Benedict Suarez. Good morning. Si Rev Charlie. Shout out Jeffrey Mandalope, Gilbert Ebon. Ito, bagong pangalan nito. Sana bumalik ka pa ng Gilbert. Mirna Likhayan, pa-shoutout sir from Cagayan de Oro. Si Melbert Mainopas, everyday good morning sa iyo. Si Agor Namor, pa-shoutout Kuya Pau. Reggie Roman, amateur boxer from Palawan. Keep safe. Okay. Motorman, hi sir, pwede bang maglaban ng boxer kahit wala silang promoter?
Sasagutin ko mamaya yan ha. Susunod ko na. Pwede bang maglaban ang boxer kahit wala silang promoter? Kaya abangan mo yan paring Motorman. Sasagutin ko yan para sa'yo. Good morning Sir Pao, Sean Vincent. Pa-shoutout Kuya Pao, Rogie, Roman. Nabasa ko na yan. Paulit-ulit. Melbert, nice music, Kois, reggae music. Again, that is from YouTube library, meaning it's copyright free at hindi tayo makaka-copyright. Kahapon kinabahan ako kasi pinatugtog ko yung bawal lumabas ni Kim Chu. Pero hindi pa tayo nakaka-copyright kasi kala ko wala pang ano eh. Pero hindi naman na-copyright. So okay naman. So yun, for sure walang copyright yun. AG Sports is right here. AG Sports, good morning sa'yo. Magandang umaga. Kumusta ka ba dyan? Sana maglabas ka ng mga bagong videos araw-araw. Kahit walang nanonood, ganun talaga. At ako, kahit kayo lang nanonood, okay na sa akin yung mga suki ko. Kasi kayo ang magsusuporta sa akin hanggang sa dulo. We start small, but we will not end small. Okay? Hi, Sir Pao. Good morning po, sir. Kumpirmado na ba na may mga kalaban si Manny Pacquiao? Sasagutin ko rin yan mamaya-maya ng konti in detail, pero ang totoo po niyan, wala pa rin. Okay? So, Eugene Santillan, hey, good morning sa'yo, Eugene, Chester, Alec, Egor Namor, Alec Ramos, and Sandog Faith. Idol, pa-shoutout naman po, Carlo Abraham from San Diego, California. What is up, USA? I feel like the vibe again of kumbaga yung vibe ng aking tawag dito, ng aking live stream. Sandali lang ha, sandali. Parang gusto kong ulit patugtugin ng ating reggae music to start with our news. Okay. That's enough. All right. First thing that I want to tell you about is our topic today is what will be the effect of the COVID or the pandemic in the boxing industry. Ano bang epekto? Pero bago yan ha, Mike Tyson pare ha, ito sa ranking po o sa boxing industry, bago ka makalaban ng championship, kailangan marangka muna. Ibig sabihin, kailangan pare, nasa top 15 ka ng isang boxing rating or isang boxing sanctioning bodies para makalaban ka sa championship. At WBC being WBC, they're really good with business. Nangyari pare ha. Ito ang balita sa Bad Left Hook. WBC will rank Mike Tyson if he wants to come back. Ang ibig sabihin po noon, yung WBC, pag na-rank si Mike Tyson, ibig sabihin, pwede kagad siyang ilaban sa isang kampyonato. At pwede kagad isang belt. Siguro hindi world. At alam niyo naman, uso sa WBC or sa mga ibang boxing sanctioning bodies na mag-create ng mga iba't ibang belt. Yung mga diamond, franchise, kung ano-ano man. At ibig sabihin nun, mayroong sanctioning fee. So, there's a business. Let's read this one from badlefthook.com. Leave it to WBC to go from making a sensible decision one day only to go right back to another head scratcher. In the midst of all of the potential comeback rumors surrounding retired former champion Mike Tyson, WBC President Mauricio Sulaiman says that his organization will look upon Tyson's request to favorably should he actually look to follow through with the return in boxing. Specifically, Sulaiman says upon the request Tyson that he had no problem giving him a rating in their standing despite not having fought professionally in 15 years. I'm not going to kill the dream. I'm going to be supportive of Mike Tyson. He deserves it. If the dream is to say I will be ranked, I'm saying yes, we will rank him. Every world champion has a provision that he can come back. Like Sugar Ray Leonard, who was inactive, but Tyson case is different. He's been away for many years, but I am in full support of Mike Tyson. I believe that he will bring entertainment. He's doing it for charity. He wants to serve the world and at this difficult time. Mike Tyson, 53 years old po, pinag-uusap-usapan ang kanyang pagbabalik. At, it is not necessary to rank him if it's just for charity fight. And it doesn't make sense. It doesn't prove anything.
in the boxing world kung babalik siya o hindi. It's purely for entertainment, for charity. Itong I don't wanna be criticizing anyone else here, but it is right what Bad Left Hook has written that it is a kind of a head scratcher, kumbaga pare ha. Hindi niya pinaghirapan yung kanyang ranking dahil siya ay sikat at dahil siya ay, kumbaga, si Mike Tyson mararank na lang siya, kawawa naman yung mawawala sa ranking. Although, we all know that it's about business. So, business is business. So, baka magkaroon dyan ng old school ano kayang itatawag sa belt kung sakaling may belt ito. Ako kinita ako na magkakaroon ng belt yung laban ni Mike Tyson, siguro WBC. Ano bang magandang comeback belt, classic belt, or ano bang magandang belt? Alam mo naman, may mga diamond belt, baka gold belt, or classic belt. So, yan po ang balita tungkol dito kay Mike Tyson. Of course, Mike Tyson also responded to the rumor about Evander Holyfield trilogy, and he said that would be good. I think that would be a good trilogy. But as of right now, I think you should just take everything that you hear, o lahat ng naririnig nyo po sa mga o nababasa nyo sa mga boxing news until everything is confirmed, until it says it's official. So kailan lang po si Shannon Briggs nagsabi na maglalaban na daw sila, pero sa side lang niya. So ang pinakamaganda po niyan, kung kay Mike Tyson po muna natin, isiguradong marinig kung sino talagang kakalabanin niya. So maraming potential fight ang pwedeng makalaban ni Mike Tyson. Of course, Briggs sabi sa bare knuckle, I don't think that makes sense para pag bare knuckle siya. Parang delikado masyado para sa kanya. And doon naman sa iba, yung sa Australia, sa rugby, I think Evander Holyfield is the one that makes a lot of sense if it's just charity, if it's just for publicity. Ano sa tingin nyo doon? Sa tingin ko lang yun ang nagme-make sense. So, isa pang maikli at mabilis na balita, KHK at saka Brave at sila po ay magbo-boxing na. Ito pong Brave Combat Federation na isang Middle Eastern promotion na sila po ay kumbaga MMA ang kanilang forte, pero ngayon sila po ay co-combine with MTK, mga promoter po yan ng mga big time sa Middle East, sa Europe, at sila ay magbo-boxing na So, abangan na lang natin kung anong maidudulot nito sa ating boxing community. At maalala ko lang at hindi ko pa napopromote sa inyo ako po uli mamaya na pala. Pero mamaya ako sasabihin pag medyo mas marami na yung nanonood. Pag umabot na ng mga 20,000 plus. At isa pang pag-uusapan natin ngayon Nevada Boxing scheduled a May 27 meeting to determine the return of combat sports. Ito po ay una kong nakita sa aking kaibigan na si Ryan Songalia, but this is also written by other sporting news including Bad Left Hook again, ang pinaka-favorite ko yata ngayon na basahin. At ito po ang sinulat ni Patrick Stumberg. Top Rank has several shows planned for June. At ito po ay aking binalita na nung isang araw na sa June po ay magkakaroon ng international boxing event. Top Rank sa Las Vegas. Pero ang Las Vegas po ay sarado pa rin hanggang ngayon. Ngayon po ay again, di mo akalain, May 22 na pala. June ang kanilang plano. So, basahin natin ito ng mabilis para maintindihan natin. Both Top Rank and UFC plan to host upcoming events in Nevada. We'll determine the next move. May 27 when the State Athletic Commission has its first meeting on combat sports since March. So matagal-tagal na pala pong hindi nag-uusap ang Nevada Athletic Commission. According to the article, Top Rank Boxing has requested to host live events on June 9, June 11 at the MGM Grand in Las Vegas. June 9 card is expected to feature Shakur Stevenson in the main event. The UFC intends to hold its May 30 Tyson Woodley and Gilbert Burns card and its June 6 Amanda Nunes and Felicia Spencer card at its UFC Apex facility, which Dana White has
explicitly forbidden Bob Arum from using. Alam niyo na dahil magkaaway yung dalawa. Pero ang pinaka-main po na pag-uusapan nila is how to go about sa boxing or sa combat sports industry. Paano ba nila gagawa ng paraan na ang tawag dito na maibalik ang boxing sa Nevada anytime soon, specifically this upcoming June. So yan po ang pag-uusapan nila at dito po malalaman natin kung ano ba ang mangyayari sa boxing in the upcoming months at this will be a precedent. Yung mga subsequent boxing events sa Nevada will take a cue from whatever the decision po ng Nevada's Athletic Commission. So napaka-importanting meeting para sa world of boxing. Importante din ito sa Pilipinas dahil ang Pilipinas is they look upon what others are doing in order to implement din kung ano po ba ang gagawin natin sa ating mga boxing event. Speaking of Nevada ibabalita ko rin sa inyo ito. Carlos Padilla, sino po nakakakilala kay Carlos Padilla? Taas naman ang comment naman kung sino nakakilala po kay Carlos Padilla. So, ibig sabihin wala nakakakilala kay Carlos Padilla dito? Carlos Padilla po. Carlos Padilla, I'm just waiting baka may nakakakilala kay Carlos Padilla. Kung hindi nyo kilala, please comment no. And the reason why I'm saying this is that there's a news about Carlos Padilla, of course related sa boxing because I'm morely on boxing. So I give you a lot of update on boxing and habang iniintay ko yung sagot sa tanong ko tungkol kay Carlos Padilla, babasahin ko lang ito kay Motorman. At mamaya may tanong din ito si Motorman Sir, bakit nagkaroon ng no contest sa boxing? Bakit nangyayari ito at pwedeng baguhin? Yan ang gusto ko sa iyo sa Motorman Marami ka mga tanong ng ganyan. Pero dahil sa dami mo ng tanong, kailangan maghintay ka ng konti ha. Para hindi ako nagugulo. Ang hirap kasi puro may notes lang ako So, wala nakakakilala kay Carlos Padilla. Okay. Sabi ko sa inyo pag kayo ay nanonood ng podcast ko, may mga matututunan kayong bago ha. At ipapakilala ko sa inyo, mga bata pa siguro ito mga to. Pero yung mga may naglabas din ng kanyang edad. Si Agustin Colao. Carlos Padilla, yeah. He's that guy. Hindi lang pang pamilya, pang sports pa. Di lang pang pamilya, pang sports pa. Okay, si Carlos Padilla po ang tatay ni Sasha Padilla. Ano yan ha? Trivia yan. Si Carlos Padilla po ay isa sa ating international boxing referee. 86 years old na po siya ngayon. Si Carlos Padilla siya po yung boxing referee, a legend boxing referee ng Pilipinas at siya po ay mapapasama. Gagawin ko to ng separate video, paki-comment na lang po doon para masuportahan natin. Siya po ay mapapasama sa Nevada Boxing Hall of Fame batch 2020-2021. Dalawang batch po kasi po dapat po ngayon po magaganap ang Nevada Boxing Hall of Fame dahil nga po sa COVID mamumove ito sa 2021 and on 2021 mapapasama ang isang Pinoy, hindi boksingero but isang referee sa Nevada Boxing Hall of Fame and that is none other than Carlos Sunny Padilla. He is a boxing referee from the Philippines, was recognizable movie star but he has been known to be a high-profile referee on this fight. Ito na may nag-comment na Legend referee of Ali Fraser in Trila in Manila. Tama ka dyan, Jerry Cuyao. Father of Shasha, that's correct. Tatay ni Shasha Padilla. Parang yung mga nanonood sa akin parang celebrity ang expected kong ang expected kong isagot nyo international boxing referee. Nag-referee po siya kay Sugar Ray Leonard versus Wilfredo Benitez. Nag-referee din siya kay Mike Tyson versus Pinklon Thomas.
Sugar Ray Leonard versus Roberto Duran. Thomas Hearns versus Roberto Duran. Julio Cesar Chavez versus Ruben Castillo. Dwight Muhammad Kawi versus Matthew Saad Muhammad. Salvador Sanchez versus Wilfredo Gomez. And of course, yung Trila in Manila. Grabe, no? Meron palang isang international referee na nag-referee ng mga big time na boxing event. Okay? So siya po ay mapapasama sa Boxing Hall of Fame at isa pong gagawin ko pala ha. Ako hihingi na rin ng tulong ha. Next year gagawa tayo ng parang sponsorship para ma-attend ako ng Boxing Hall of Fame. Makapag-video ko doon, makapag-interview ng mga boxing legends at hindi ko alam kung sino yung mga attend po kay Carlos Padilla on behalf of Carlos Padilla. I think Carlos Padilla 86 years old, buhay pa to. Hindi ko lang alam kung nasaan, siguro ma-interview sana ha. At yan po ang isa sa ating balita. Okay ba sa inyo? Kumusta yung mga nakaabot kay Carlos Padilla Jr.? Okay. Alright, let's go. By the way, sinendan ko yung yung Nevada Boxing Hall of Fame kung siya ba yung talagang Carlos Padilla na Pinoy. Baka may iba eh. Okay. Attorney Tabdasan lang naabutan ko quiz. Referee Roberto Duran, brother of Jose Pempe Padilla himself, a boxer, Trila in Manila. Yan ang mga sagot. Tama-tama next topic natin UFC Jon Jones. And I just need to share this because it's relevant as well in the boxing industry. And this will be kumbaga precedent ito sa mga susunod. At dahil si Jon Jones nagbigay ng statement na ganito, baka marami pa ring mga boksingero ang ganito rin or martial artist na magbigay ng ganitong statement. And we will read it on the bjpen.com website. Jon Jones walking away from MMA due to poor offer from UFC for Francis Ngannou fight. So, basahin natin. UFC light heavyweight champion Jon Jones says he's walking away from mixed martial arts due to poor business offers from the UFC. Jon Jones has been pursuing a super fight against heavyweight slugger Francis Ngannou, and it's appeared both men had legitimate interest in the matchup despite UFC President Dana White saying that he didn't think both men actually wanted the fight. Still, fans and media figured that if the interest in the fight was real, that the UFC would be able to make the fight happen. On Thursday, Jon Jones took social media to address the negotiation with the UFC for the Ngannou super fight. Unfortunately, the news is not good. According to Jon Jones, not only is the Ngannou fight dead, but he also say he is walking away from the sport. Currently negotiating with UFC, unbelievable. Before even discussing the number, the UFC was unwilling to pay more than Francis' super fight. For me, the move to heavyweight said I could possibly earn more in pay-per-view buys. It's been fun, guys. Maybe I'll see you in a year or two. Okay. Alright. Ang ibig sabihin po nito, parang for a super fight, hindi makapaniwala si Jon Jones na ang i-offer sa kanya ay napakababang halaga. At ito po ay I think it's parang bad news bad news ito dahil mababa UFC Jon Jones na yan at hindi siya makapaniwala na ganoon. So ito po ay konektado sa ating pag-uusapan ngayon tungkol po sa effect ng pandemic or lockdown sa boxing and combat sport industry at isa na po yan sa magiging epekto at pinaghintay ko na ng napakatagal itong si Motorman. Sagutin ko muna sagutin ko muna yung tanong mo Pwede ba maglaban ang boxer kahit wala silang promoter? Ang boxer, pag walang promoter, pwedeng lumaban. Pero lalaban sila sa isang boxing event na may promoter. Kasi ang boxing event, promoted by a promoter. So, ang mangyayari, sila po ay outsider or sila po ay dayo. So, marami pong ganyan.
So, ibig sabihin po, sila po ay ilalaban sa isang boksingero na promoted ng promoter. So, ang usually, pwede rin sa Pilipinas, pwede rin lumaban ang boksingero kahit walang manager eh. Someone will act as a manager, I think. Pero hindi pwedeng lumaban ang boksingero pag wala siyang trainer. Okay? So, kaya yung mga nagtatanong dyan lagi sa akin, nagtatanong kayo, paano ba maging boksingero? Maghanap kayo ng trainer kasi makakalaban kayo pag may trainer kayo kasi kailangan nyo ng trainer sa corner. Yung manager nyo kahit wala sa corner nyo, pwede kayong lumaban. So, FYI lang po. So, kung wala kang manager, wala kang promoter, may trainer ka, boksingero ka, professional boxer ka, posible naman yan basta yung trainer magsa-certify sa'yo. So, pwede kang kuhanin ng promoter, pero umasa ka na dihado ka or umasa ka na yung laban na yon mostly hindi lahat baka pabor doon sa promoter kung meron siyang bata. Pero kung parang outsider ay lalaban, pwede rin naman. At yun nga yung gusto ko eh. Kaya nga minsan maganda pag yung kasi kailangan may magbayad eh. Kailangan magbayad. Yung promoter, paano ba kikita yan dito sa Pilipinas? Syempre, hindi naman masyado kumikita yung promoter dito sa Pilipinas dahil po sa mga sponsorship na kulang. So, kikita lang yan, siya po ay nag-i-invest para po mailaban po yung mga boksingero niya sa labas ng bansa at doon sila kikita. So, kailangan manalo sila. At that's real talk. Real talk po itong pinag-uusapan natin, ha? So, yun ang nangyayari. So, ang sagot dyan, pwede, ha? Kaso dihado ka pare pag lumabang ka ng sigurado. Kaya kailangan galingan mo, upset yan. Bakit nagkakaroon ng no contest sa vaccine? Ba't nangyayari at pwedeng baguhin ang resulta ang laban kung ano to? Bakit nagkakaroon ng no contest? Ito po ay nagkakaroon ng no contest kung sakaling nasa loob sila ng ring at minsan kulang pang round para makapagdesisyon ng mga judges kung sino nanalo. May injury po o may mga usually injury na hindi inaasahan at hindi makapagpatuloy yung boxing at hindi pa makapag-decide yung mga judges. So, siyempre, kunwari, pag isang round pa lang, dalawang rounds, mayroong limit eh, depende sa sanctioning bodies. I think, pag kunwari, 12-round fight, pag dalawang round, di yata eh. No contest yata ang mangyayari. Meron pa rin, minsan, pag talagang napakaganda ng laban, tas na headbutt ng hindi sinasadya, accidental, ihinto yung laban, no contest. May mga ganun. Basta pag may mga kaibang nangyayari na hindi makapag-decide ang judge kung sino ang panalo. Sometimes nagiging PKO, sometimes no contest. So it's very subjective to the judge and the situation. At pwede bang baguhin ang resulta ng laban na ito na may result na? Malabo po sa history po ng boxing at dun sa mga nagrereklamo na kunwari ikaw ay nakakita ng laban na tingin mo unfair ang desisyon, iyon ay ang gagawin mo ang tawag dito, magsusulat ka, ikaw ay magpoprotesta. Pwede mong gawin yan, pero sa history po ng boxing, feeling ko wala pa pong na-overturn. Merong nagiging no contest pag medyo kunwari nag-drugs, no contest yun. Pero yung parang yung kabila yung mananalo, parang wala yata. Ang usually nangyayari po pag ganyan, pag yung isang boksingero ay feeling niya nadaya siya at nagreklamo siya is rematch. So, imposible po, hindi naman imposible. Wala pa kasing kaso akong naririnig. Unless meron kayong kaso na narinig na overturn or nabaligtad yung decision. Minsan bihira din yung no contest. Yung no contest lang talaga pag tingin ko yung na-drugs or nai-strip lang ng mga championship belt kung sakaling talagang may ginawang kalokohan yung kalaban. Pero yan po. So, ibig sabihin po niyan, kung kayo po ay boksingero, balak nyo mag-boxing, siguraduhin yung panalo kayo at siguraduhin yung in-knockout. Kaya ganun talaga eh. Lalo sa bandang una, talagang kailangan clear and decisive. Pag close fight,
wag na kayo umasa na feeling nyo lamang kayo na ibibigay sa inyo yung desisyon kung sakali ang talo kayo. Kasi wala pong ganong rematch ang mangyayari. At kung wala kang manager at promoter na magpo-promote ng laban, huwag ka umasa kasi mahihirapan ka talaga. So, that's the real talk sa boxing. Yung kay Pacquiao, wala pa po na specific detail kung kailan talaga siya lalaban at kung sino yung makakalaban niya. Balita pa rin po yan hanggang ngayon, balita pa rin. So ako ay tumitingin dito sa ating, of course, sa ating sources at wala pa talaga. Kayo po ba ay may mga tanong sa akin na gusto nyo maitanong para masagot ko? Okay. So, ito parang gusto ko itong topic na ito na 10 biggest boxing what ifs of the last 30 years. At tingnan natin kung ano ba yung laman nito. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Pow Salud. Ito po ang ating daily podcast session where I share some boxing news. Tsaka nagsishare na rin ako ng mga iba't iba pang mga current events. Kumusta po kayong lahat dyan? Saan ba kayo naroroon? May mga taga-ibang lugar ba dito? Okay. So, ito, napakaganda nito Itong una-una na tanong biggest what ifs. So, wait. I just need to mute this one. Okay. So, biggest what if What if Floyd Mayweather and Manny Pacquiao had fought in 2011? The biggest super fight of the 21st century gave us a meeting between two of the best fighters of their weight class era in pound-per-pound ranking at the time in 2015. The problem, however, was that Mayweather was 38 years old and Pacquiao was 36 by the time their 5-year soap opera finally consummated. The fact that the welterweight casual fans had expected left many wondering how different it would look when both were at their prime by 2011. Pacquiao had announced himself as a legitimate welterweight force with almost otherworldly speed and explosion from awkward angles. But let's give Mayweather the respect he deserved as one of the greatest defensive strategists in boxing history and assume he would get steamrolled. Mayweather's unbeaten career was defined by championship adjustment. He made each fight after taking an early snapshot of his opponent's style. The true question remains whether Mayweather would be able to adjust with enough time to put out a clear decision, while Juan Manuel Marquez laid out a blueprint of how time Pacquiao burst with hard counter shot. Mayweather was rarely one to punch with his opponent and trade. He would need to find ways to get off first and discipline Pacquiao, similarly to what expertly did with the lead right hand both early and late in their only meeting. Teka, anyway, masyado mahaba to. Pare, bali, isang what if natin sa boxing na nasulat dito sa contest na ito kung si Manny Pacquiao ba at si Floyd Mayweather naglaban ng mas maaga 2011. 2011, that would make them si Pacquiao would be about 32 years old. So medyo prime pa kung naglaban sila. Siguro iba yung ang tawag dito, iba yung mangyari sa laban. Pacquiao would have been more explosive and I guess we will always wonder, and that's the reason why then kaya hindi nangyari yung laban, because Floyd Mayweather is Floyd Mayweather. He knows the right timing, hindi lang sa kanyang defensive boxing adjustment, pati na rin sa kanyang business decision, and yun. So yun ang kaya I don't think it would ever happen anyway kung sakaling tong si Floyd Mayweather at si Manny Pacquiao naglaban 2011. I don't think it would ever happen. So ito na pag-usapan na nga natin, total medyo matagal na yung inintay nyo, 30 minutes, and salamat. Hi Idol, I'm late. Shoutout naman. Thank you very much, Virginia. Hi, one of the best boxing referee, boss.
Sino si Ben Benyaflor sa boxing world? World champion. World champion. Well, it's different kasi back then eh. Hindi ko na naabutan yung era niya. So I'm sure yung mga nakakakilala sa kanya, yung mga na kasing tawag dito, mga kasing edad niya he is great. But I cannot say for certain hindi ko masyado kilala to si Ben Villaflor sa boxing world. But I will find that out. I will read upon it and share it to you. Pag-aralan natin 'yan. Pag-usapan na natin kung ano ba yung magiging epekto ng boxing ng COVID ng lockdown dito sa boxing world. At since dumadami na tayo, salamat po sa mga nagjo-join in. Ako po si Pow Salud ng Powcast Sports. Gusto ko lang din sabihin sa inyo kasi baka hindi nyo alam, mga alam nyo lang ako po ay may YouTube channel. Meron din po akong website. So kung gusto nyo bisitahin yung website ko, it's powcastsports.com. Dito po sa website na ito, ayan. Makikita nyo rin yung mga ina-upload ko sa YouTube, nandito rin naman eh. So, para lang, pero may mga article po, may mga press releases, nandyan po sa website ko. At again po, ako po ay sasali sa The Apprentice, hindi pa ako napipili, sana mapili ako. So, sabihan lang po ang One Championship na ako po ay isa sa piliin. At, I'm also looking for sponsors for my podcast so that will be better and bigger. So sponsorship, I will mention your brand and product. Kung sakali pong gusto nyo mag-sponsor, let me know. Send me an email at inquiry@powcastsports.net and that's it. Meron pa ba akong mga announcement? Wala na so far. Oh, by the way, isa sa announcement ko, I'm gonna try and revive because maraming nag-request ng t-shirt. So I'm gonna, this is not the t-shirt that I'm gonna sell, hindi siya maganda, pero Powcast Sports t-shirt, I'm gonna apply a partnership with YouTube on Teespring and I will provide the links if you wanna buy and support me on my t-shirt para kumita ng konti. Then wait for the announcement. Titingnan ko muna kung paano mag-work yun sa Teespring. On sponsorship, what you just need to do is send me an email. Specifically, the sponsorship would work. Usually, dapat may brand ka or may gusto kang i-promote. I can promote it at the start of my videos. Hindi lang po dito sa live videos ko, pati dito sa mga recorded videos na ginagawa ko. So, sa una pa lang, babanggitin ko, kunwari, Virginia, kunwari, you have a Virginia shop where you can buy all of the medical stuff, sabihin ko and explain ko kung saan pupuntahan, kung paano bumili. Mas maganda syempre kung related or whatever you want me to advertise, I can advertise it every time. Parang shout out yan na sponsored. Ibig sabihin, pag sponsored shout out, sa una ko sasabihin para at least yung mga tao makikita. And that's it. Or I can put a logo or a sticker on my background about your brand. So, ayun po ang sponsorship. Para ding sponsorship yan pag pumupunta po ako sa mga event. Total, wala pa po mga event ngayon pero minsan po ako po ay nag-host or nag-announce sa mga boxing events or sa mga sports events. So, I get paid for that and sometimes I get paid to wear a shirt na nag-sponsor sa akin. Ganun po yan. That's how it works. So, salamat po sa mga interesadong mag-sponsor. Email inquiry@powcast.net. Nasa description po yan ng mga video. Doon natin pag-usapan kung ano yung detail. Okay, salamat. At hi, pwede bang magkaroon ng substitute fighter sa araw ng laban? That is crazy but it can happen. Sometimes it happens in MMA. I don't think it can happen in boxing. Oh, actually, I don't think it happen if it's the same day because fighter needs to be weigh-in. Ang substitute ang nangyayari siguro before the weigh-in or within the week. Yung kay Jerwin Angkahas na laban, meron siyang fighter na hindi umattend sa weigh-in, so na-cancel yun kahit may substitute. Substitute should happen before the weigh-in because a fighter need to be weighed in and that is crazy.
it is almost definitely gonna be a losing effort dun sa substitute na hindi handa sa laban. Almost often, but there's always an exemption kung talagang matsambahan niya. Okay? So, wala pong substitute kasi kailangan i-weigh in a day before the fight. Okay? So, kailangan pareho ng timbang. Ang mga substitute na ganyan, nangyayari lang yan sa amateur. What's up, Idol? Boom Boom Pow, Mikael Vlogs. Shout out, Idol, from Mendez. Sa aking opinion, hindi mananalo si Idol Pacquiao kay Floyd kasi tatakbo lang yun. Late ako, Rolando. Rabe. Rodel Mayol is a good trainer to have in the corner. I agree with you. Idol Powcast, matutuloy ba ang laban ni Casimero? Of course, matutuloy po siya. July 25, tentative date. Idol, sponsor ako, but how? Virginia, please send me an email, inquiry at powcast.net. Alam ni Mayweather na may injury si Pacman kaya nilabanan. Could you deliver? Yeah, that's why what I'm gonna do is I'm not gonna be the one manufacturing the t-shirt. I'll be partnering with Teespring of YouTube, and then I'll just provide the link. It's basically gonna come in California. I'm just gonna have to put my logo there. Hindi ako manufacturer, so yun po ang gagawin natin. Okay, gusto ko lang pag-usapan sandali yung epekto ng pandemic sa boxing industry. And we were seeing right now yung isang effect. Naguluhan ako dito kay Rolando. Gusto ko sagutin, wala pang schedule, wala pang official. Anyway, yung epekto po, so nakikita na po natin ang unang effect dito kay Jon Jones. Combat Sports, mas mababa ang ibibigay na premyo sa mga boksingero dahil hindi masyado kikita ang mga promoter. So ito pong ito rin po ang sinasabi ni Bob Arum ngayon. Itong si Bob Arum, lagi niyang sinasabi niya sa mga press release niya na kailangan po tumanggap ng mas mababang halaga ang mga boksingero ngayon dahil nga po sa economic crisis na ginawa nitong pandemic. So, ibig sabihin, mas mababa ang kita ng promoter. Unang-una, actually yung return kasi of investment is important para sa mga promoter. So, ito na nga kasi sa closed door event na, ito isang epekto rin ng COVID, closed door event at maliliit na event ang gagawin. Kagaya nito, every week magpapa-event or every other day magpapa-event si Top Rank, every other day or week nagpapa-event si UFC. Usually, ang mga event nila is months to schedule. Para kumbaga mas maraming manood, mas maraming mag-interest and usually ang fight card it's about 8 to 11, sometimes 12 ang lumalaban. Ngayon, it will be shorter kasi kailangan i-limit yung mga tao dun sa boxing event. Pinaka naiepektuhan nito yung mga super fight. And mga super fight kasi they rely upon a lot of revenue stream. Not just pay-per-view. Pay-per-view will probably go up kung may pera na yung mga tao, but because they don't really have any choice than to watch it sa sa pay-per-view now or sa YouTube or sa Facebook. And piracy will really be going up and up. Ito po yung piracy nangyayari, yung maraming magla-livestream ng mga illegal because marami rin maghahanap dahil walang pera. So there will be a lot of this type of thing that will happen anytime soon. And this is a challenge in the boxing industry kung paano nila susugpuin yung piracy at dahil ito ay nakakababa na lalo ng kita nila. So kung bababa ang kita nila, syempre mahihirapan sila mag-promote. That's one thing to think about. Pero dito sa Pilipinas, ang nakikita ko nakikita kong posibleng mangyari, yun lang, mas mahihirapan ngayon yung boxing makakuha ng sponsor dahil nasa na yung exposure ng mga sponsor. Wala na nga silang TV, wala pa silang on-site venue, wala pa silang manonood sa venue. So, that's gonna be a big problem. Although hindi talaga sila apektado sa gate receipt or kumbaga sa tickets, dahil dito sa Pilipinas naman hindi talaga tayo nagbebenta ng ticket most of the time. It's about sponsorship and it's about making sure that our fighters win. So yun yung nakikita kong plus in a way hindi tayo ganoon kaapektado sa tickets. Yung sponsor lang
at saka yung mga brand dito sa Pilipinas, usually kasi nag-i-sponsor po sa mga local boxing event, mga local, ang tawag dito, local brand products dun sa area nila. Kasi, at saka yung mga local government. So, ang local government din naman, why would I sponsor a boxing event now? Mas marami nangangailangan sa, kumbaga, magbigay ng direct healthcare, tsaka pinagbabawal na nga nila ang event. So, mahihirapan na ngayon ang mga provincial boxing na magpa-boxing kasi usually government ang or local government ang sumusuporta sa kanila. Dahil nga yung local government magkakaroon ng restructuring ng kanilang, kumbaga, yung budget hindi na nila gagawin yan sa mga bagay na non-essential. Ang Philippine Sports Commission nga po, sinabi na cancel na lahat ng mga palarong pambansa, yung mga Philippine amateur boxing event. Wala na po yan. Hindi na po nila gagawin. So, ibig sabihin po niyan, talagang yung budget has been restructured or reallocated doon sa mga bagay na mas importante dito ngayon sa Pilipinas, which is gonna affect greatly the sports industry, not just the boxing industry here in the Philippines, who rely on their, kumbaga, who rely po doon sa kanilang budget that's coming from the local government, especially in the province. In Manila, most of the time, galing talaga majority sa bulsa ng mga promoter ang pagbababoxing. Sa bulsa nila or sa bulsa ng sponsor nila. So, they can still do it, especially yung mga nagpapataas ng ranking. But then again, if they hold the fight right now, saan nila dadalhin yung boksingero nila? Saan ba sila, pwede na ba silang umalis kaagad? So, does it make sense to do a boxing event this year? Kasi baka hindi rin sila payagan na umalis. Para saan pa yung record na binibuild up nila kung hindi sila makakaalis ng bansa, kung hindi nila hindi sila kikita. Dito sa Pilipinas, pag nagpa-boxing ka, mahina ang kita at yung promoter ang gumagastos. Pero pag dinala na sa ibang bansa, ang kita nila doon, mga 6 digits ang pinakamaliit dyan. 6 digit, paghahati-hatian nila yan ng mga boxing, ng mga boxer, promoter, trainer. So, hindi rin ganun kalaki. So, paano na ngayon? So, the small promoters, it will be hard for them what's happening right now. And there are a lot. Ang dami po mga small-time promoters, whether in combat sports or in boxing, ang mahihirapan. So, if that is the case, talagang hindi natin alam kung paano natin gagawin ngayon yung combat sport or sports dito sa Pilipinas. Ito, may nagtanong sa akin, hindi ba matutuloy ang palarong pambansa, sir? Opo, hindi po matutuloy. Kahapon, binanggit ko sa iyo. Binanggit ko kung ano po yung mga pwedeng sports event. Sana balik kayo bukas. Binalik ko yung mga pwedeng mga sports event. Lahat po ng sports event na may contact, ibig sabihin yung nagdidikit yung mga tao, gaya po ng basketball, ng boxing, MMA, at volleyball kasama kasi yung bola didikit din sa mga kamay nila. Sa mga ano lang daw, golf, tennis, bowling siguro, alkohola na lang yung bowling. Basta yung hindi contact, papayagan pero it's in a closed door environment. Ito, ibabalik ko lang hindi ko maalala ng masyado pero ang boxing, sumasakit ang ulo ko dito, ay hindi papayagan until new normal stage. So doon po sa nakita kong graph ng sports, Philippine Sports Commission, kung ano yung mga pwede, sa kumari, sa ECQ, GCQ, sa MECQ, kung ano man CQ, CQ yan o quarantine, wala po doon yung combat sports. So yung training, posibleng nandoon, pero wala yung, miski pagdating sa new normal, wala pa rin kasiguraduhan dahil meron po doon nakasulat na parang depending sa protocol ng combat sports event. So right now, all of us would have to adjust on what we need to do or kung anong gagawin natin sa sports industry ngayon and how we will be able, kumbaga, to adjust
I'm afraid po na anytime soon, of course, we may run out of ideas, and pati tayo happy na tayo mag-adjust ng ating mga topic sa pag-uusapan natin every day. And that's why every day we also talk about current events na nangyayari sa buong mundo, related pa rin sa sports, related pa rin sa boxing, dito sa Powcast Sports. So that is a big problem in our industry right now because of COVID-19 or the pandemic or the lockdown. Kung hindi nyo alam pala ha, sa Amerika, yung presidente nila doon minsan nga meron magulo sa Amerika kasi sila pro sports yung presidente nila tsaka parang hindi masyado naniniwala sa COVID-19 kaya medyo magulo. Anyway, baka may mga tanong po kayo sa akin dyan. Yun lang po ang nakikita kong effect ng COVID-19. Mamaya-maya po ilalabas ko ang aking what if video ni Eric Morales at ni Juan Manuel Marquez, what if they fight. I have a video on that. Of course, it will feature my face because I don't have and of course a photo of the two na try natin na hindi copyrighted. And wala tayong mga highlights kasi most of the time kailangan original contents. And then I will also have an article, a video article about Nonito Donaire. And I'm still thinking about the title, pero the main idea of that article is the road to being undisputed. The last road or ang huling pagkakataon para maging undisputed itong si Nonito Donaire. At ako meron akong insight dyan na talagang dapat mapanood yung mamaya. And of course, we're still scheduling some interviews. Mukhang mga interviews ang mga uuso natin ngayon. If you want to be interviewed, if you are a sports, kumbaga sports character, you send me an email and a topic that you want to talk about, pwede natin gawin yan. Again, inquiry at powcast.net. INQUIRY at Powcast POWCAST.net. Alright, so yun lang po. And alright, I think I pretty much cover what I want to cover for today. I do have a lot of things on my agenda still yet, and it's still 10 o'clock a.m. or 10:19 a.m. here in Manila. So if you don't have any question, I will end this podcast early and I'll see you again tomorrow. So baka po may mga tanong pa po kayo sa akin dyan at para lang masagot ko muna. At alright, let's see this question. Paano ginawa yung online taekwondo championship? What? Online taekwondo championship? Baka naman ano yan? Baka naman usapan lang ng taekwondo or game. Kasi maraming nauuso ngayon. Alam mo, there's a big opportunity for esports. Esports including Dota, yung ML, sila po yung mayayaman ngayon. Dahil talagang sila, yung business nila is about being online and being and playing on the computer or on their mobile. So, kaya yan ang kikita. So, pwedeng magpa-tournament ng esports online kung online. Yung meron nga yung super series of boxing. Nagpa-tournament sila ng online heavyweights. So, pwedeng gawin yon. So, hindi ko alam paano. Pwede bang maging professional boxer kahit hindi nag-amateur boxer? Pwede po kung may trainer na maniniwala sa inyo na kayo ay pwedeng mag-boxing. So, si Rocky Tulog, si Brian Tamayo po ay isang boksingero na recently na interview ko. Hindi siya dumaan sa amateur pero nag-training siya ng boxing. At nakitaan siya ng galing ng kanyang trainer at siya ay sinertify. Again, hindi ka pwedeng maging professional boxer hanggat walang boxing trainer na certified boxing trainer ang nagsasabi na pwede ka. Kasi sila yung magko-corner sa'yo at sila ang mananagot kung sakaling may mangyari sa'yo sa loob ng boxing ring at hindi ka pala marunong. Isa sila dahil sila yung nag-certify sa'yo. Baka mawalan pa ng lisensya yon. Pati yung promoter, delikado. Kaya kailangan kung kukuha ka ng
ng boksingero, kailangan marunong talaga. So, ganun din sa mga amateur. Kaya nga po pag nagpapa-amateur event, may mga waiver. Yung waiver po na yon, ang nakasulat doon, wala akong pananagutan sa iyo and you are fighting on your own free will. Kung kumbaga, you're fighting on your own free will. So, yun, ganun ang mangyayari. So, yan po ang gagawin natin. At alright. So, kung wala na mga tanong, okay, magpapaalam na eksakto, mag-iisang oras. At bago po 'yan mag-shoutout nga muna ako ng isa. Dami kong mamaya na lang yung shoutout na sa comment. Alright. So, that is that for now. Last comment. Okay. Ako po ay magpapaalam na. Salamat po ulit sa mga sumama sa akin everyday. Looks like this is our usual number everyday. I'm hoping to make it grow. I'm trying to do a podcast at night. Let me see if that would work better. But today, every morning po kasi wala masyadong istorbo. Mas maganda yung internet ko. Doon sa mga nagjo-join lang today, the topic that we discussed for the day, kasi biglang dumating kayo. Carlos Padilla will be on the Boxing Hall of Fame, Nevada Boxing Hall of Fame. UFC Jon Jones has threatened to go away from the UFC because of the low blow offer of UFC with the UFC super fight with Ngannou. Mike Tyson apparently can be ranked on the WBC ranking. At yung epekto po ng boxing, ng COVID sa boxing. So yan po ang ating pag-uusapan, ang ating pinag-usapan pala. Ang hirap, ang dami nagme-message eh. Anyway, salamat po ulit. Salamat. Bukas po ulit tayo magkwentuhan. At thank you very much for always supporting me. Salamat. Thank you. Bye.